Yes guys, so magandang araw sa inyo or gabi. Samang kayo naroon. No? Kung first time ka sa akin channel, ako nga pala ang iyong criminalistic dito sa YouTube. Police ako. So pag-uusapan natin ngayon ang arraignment and plea. so na-imagine nyo na ba? Ano ba itong yung arraignment and plea? So ito yung senaryo na first hearing ng dalawang panig. O, kung to, galing na tayo sa prosecutor, no? So, nabuo yung kaso, nasa court na. Ngayon, ang first hearing doon ay tinatawag na arraignment and plea. So, arraignment ay yung scenario na nandoon yung suspect or respondent and then nandoon din yung complainant, either public or private, babasahin sa kanya yung charges. Well, maraming charges, alipawa. Ano pang mga charges? 91.65, 5. 11. Ano kung ano-ano pa. So, ngayon, babasahin niyang charges na naaayon or naiintindihan or language known dialect by the respondent. So kaya may mga ano doon, may mga translator or tinatawag natin stenographer. Kung halimbawa, kung iba, iba ang lingwahe ng respondent o kung ano mang lingwahe, si Buano man niya, kung hindi siya makaintindi ng Tagalog, mayroon mga iba, alam naman sa atin, no? maraming dialect dito sa Pilipinas. So pabasahin ng judge. Kung si judge ay hindi marunong mag, for example, yung dialect ng alam ng respondent or na suspect, so kailangan yun i-translate ni stenographer ng translator. Basta may translator yan doon na babasahin sa kanya na, na maiintindihan niya. Ngayon, kapag nabasa na, so ang, ang common naman na sagot dito na respondent ay not guilty. Yun. So, wag kayong mag-alala. Uh, ang iba nagagalit, bakit napaka-andyan na lahat, kompleto ebidensya, huling-huling na sa camera, may video pa, bakit nagnanat guilty pa? So, yun po ang rights po yun ng accused or ng respondent na na ihiring siya, presumption innocent. Ah, di ba? Nasa batas yan, nasa 1987 Constitution. I forgot the section, no? Or, basta nandoon yun. So ngayon, ano na ba ang resulta kapag nag guilty siya? Siyempre, makakalabas na ba yung suspect kapag nag guilty? Maa-acquit na ba siya? Or mali-dismiss na ba ang kaso? So hindi po, ang commonly kapag nag not guilty, pag bailable 'yan, siyempre magbe 'yan. Kapag hindi available, so tuloy po mananatili po 'yan sa kulungan hangga't masintensyahan siya. So in short, kahit mag guilty ka basta matibay yung ebidensya, so patuloy yang ihihiring ng court. Okay? Patuloy yang ihihiring. Ang tanong, Mm, may chance bang manalo uh, or matalo yung respondent ay yung komplainan Matatalo ba siya kahit malakas na ebidensya niya, may witness siya, na yung ano, ilang porsyento ba ang uh, chance ng complainant para matalo? So dito, maraming natatalo dito, kahit kumpleto. Alam kong bakit? Napakarami pong rason bakit madidismiss yung kaso? Or bakit mananalo yung uh, respondent? Unang-una dito, yung time. So, yung time po ay hindi natin alam. Nobody know kung hanggat kailan matatapos yung kaso. Ito ang lagi kong sinasabi. Do you think, are you sustainable in 5 years, 10 years, 20 years, or more than 20 years? So, nai-imagine ba ang kalagayan na nyo? Na kalagayan natin? Walang makakapagsabi kung uh, nasaan tayo noon, nasaan kayo noon sa mga panahon na yun na after 5 years or 10 years. At lalong-lalo na kung ang financial resources mo ay limitado. So, no, di ba? So, ang chance kapag yun, yeah, common, default, kapag nawawala yung suspect, o yung suspect ay hindi mo na, ay yung witness, witness pala, sorry, unreachable na. Kasi kahit, ano ka, kahit kumplenan tayo, kahit kumplenan ka, kung yung sus witness mo ay hindi mo naman yung kontrolado. Kiyempre, may pangarap din sa buhay yan. Kaya kung may pangarap siyang umalis ng bansa, do you think kung nasa ibang bansa na yan, eh, ay mauobliga, mauobliga mo ka ba kung matinang hearing, do you think? Siyempre, hindi na. At hindi naman transferable yung witness. Hindi po transferable yan na bukod na lang kung mayroon kang isa o dalawa o tatlong sustainable na witness na inaasahan mo na after 5 years, 10 years to 25 years, andyan talaga. So, good yun. Pero kung uncontrollable mo, hindi mo masasabi. So, no. Nanganganib ang kaso maaaring matalo ka, maaaring matalo, maaaring manalo yung respondent. Yun po ang common na nangyayari. Panahon ang magsasabi, so baha, panahon na bahala na kung mananalo ka o hindi. Bastaan sa sa atin, ay nai complain Kakulong. At hindi lang yon hindi hindi free hindi free ang mag attend sa court. Maraming gumagastos na limpak-limpak na salapi dito ng dahil sa pambayad sa abogado, kahit complainant ka. Kahit complainant ka. Kagastos ka, ka. Although, meron naman tayong privilege na sinasabi na lagi nandyan ang pau Public Attorney's Office para sa mga complainant, para sa mga respondent, na hindi kayang mag-avail ng abogado, the state will provide you a lawyer. So kaya nandiyan yung PAO. Yan eh, po ang pangsyon ng PAO. So, diba? Ang chance mong matalo ay 70-30. So, ang panalo ka, kung malakas ang kaso mo, 70 yung prosyento na mananalo ka. 30% lang sa respondent. Pag-kompleto, ha? So, yun po yung arrangement. Uh, At ang sagot niya, arrangement in plea. Iyon yung plea, yung sagot. Guilty or not guilty. Iyon lang po yung sinaryong yan. Kung imagine nyo yung uh, binabasahan ng charges, ayun po yung arrangement. At ang sagot nun, plea, guilty or not guilty. Napakasimple, no? So, hindi madali ang magkaso, no? Lalong lalo na kung tulad ko ikaw. Hindi naman sustainable yung resources. Hindi natin alam. After 5 years, 10 years, to 20 years, where are you? Nasaan na tayo? Nobody, no? Kaya yung pagpapail ng kaso, minsan tantahan din. Minsan practical. Napaka-practical ang kaya lagi kong sinasabi, eh, pag-isipan yung maigi kapag nasa court na. Never mind guys, kapag nasa court na yung kaso kahit kayo naman ay complainant or both party uh, 100% pa po uh, may chance pang makipag may uh, may settlement pa. So ayan naman lagi ang halos ang gusto ng mangyari na court ng judge na magkaayos ang dalawang party lalong-lalo na kung yung mga kaso ay hindi naman heinous crime. Diba? ba? Siguro kung heinous crime, so even uh, lalong-lalo na kung yung person, yung suspect ay napakadelikadong tao, so hindi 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 yung papayag mga judge, police, or prosecutor na magkasitil. Kasi nga, delikado yung tao. Pero kung yung hindi naman heinous crime, tulad lang naman ng mga light crimes, or aksidente, maraming klaseng aksidente, guys, So, ang gusto naman na court niyan ay mag, ang both party ay magkasundo. Okay? Yun po yung objective talaga ng main. Para unang-una, siyempre, mabawasan sila ng trabaho. Kasi kung hindi yan makagsisitil, andyan lang yan, nakapile. After 5 years, 10 years, five, paulit-ulit lang nilang i yan. Paulit-ulit lang nilang i -re para sa schedule. So, ang kaso patuloy na dumarating, dumadami, mas marami yung dumarating kaysa naaayos. So, ang lubas, laging doon sa court. Yun po ang katotohanan. So, kaya ngayon, mag-isip kayo, pag-isipan yung maigi. So, kung saan kayo mananalo, kung saan kayo convenient na ka time, doon po kayo pumuesto. Huwag kayo doon sa uh, wala nang uh, kinabukasan. Doon kayo sa may future pa. Okay? So, yun po yung magagawa natin. Yung, nandiyan na yan, yung gagawin natin. So, uh, gawin na lang natin ang paraan. Okay? So, maraming salamat po. So, ini-invite kita na mag-subscribe and mag-join sa ating work para sa ating services kung kailangan mo ng criminalistic. At, yes, ilike mo na rin kung gusto mo ng criminalistic Connected ka lagi sa Facebook natin o sa Messenger or virtual assistant. Welcome po kayo sa atin. So muling nagsasabi, my name is Police Yako at your service at hindi lahat ng criminalistic ay nagpo-police. Yung isa po ay nasa YouTube. Thank you for watching.